Hello mga ka-tasty! Welcome sa aking munting kusina. Sa mga bago pa lamang sa aking channel, ako nga pala ang inyong munting kusinera. At for sure may idea na kayo kung ano ang recipe natin for today. Gagawa tayo ng palitaw, pero this is not your ordinary palitaw. Dahil ito ay ube palitaw with cheese filling na talaga namang napakadali lang gawin at patok sa darating na Kapaskuhan at Bagong Taon. Kalahating kilo lang ng glutinous rice flour ang gagamitin natin dito at siguradong maging ikaw ay kaya mo na rin magnegosyo kapag napanood mo ito. At para naman sa written ingredients, please check description box. So, let's get started! Mag-roast lang tayo guys ng sesame seeds hanggang sa maging toasted o maging kulay brown na ito at maging nutty na ang amoy. Kapag ganito na ang kulay, okay na ito at isalin sa isang mangkok then set aside. Gagamitin natin ito mamaya as topping sa ating palitaw. Let's proceed sa ating dough. Sa isang bowl, maglalagay lang tayo ng kalahating kilo o 500 grams ng glutinous rice flour o giniling na malagkit na bigas. Then, we're going to add 2 cups ng water sa ating glutinous rice flour. Gaya sa bigas, may malakas sa tubig at meron namang hindi, kaya dapat ay gradual lang ang paglalagay para matansya nyo ito. Mamasahin lang natin ito guys hanggang sa ma-achieve natin yung clay-like na dough o hanggang sa hindi na maghiwa-hiwalay ang ating dough. Pagkatapos ay hahatiin natin ito into 2 equal parts. Guys, ang procedure na ito ay optional lamang, pwedeng purong ube dough o kaya naman ay plain palitaw ang inyong gagawin. Pero para mas attractive ang ating palitaw, maglalagay ako ng 1 teaspoon ng ube flavoring or food coloring sa kalahating dough. Then, mamasahin lang natin ito guys hanggang sa mag-even na yung kulay niya. Pero kung gusto nyo ng mas matingkad pa na kulay, pwede naman kayo magdagdag ng another 1 teaspoon ng food coloring. At syempre, dahil ang gagawin natin ay cheesy palitaw, kakailanganin natin ng sliced cheese. Mag-scoop lang tayo ng 1 tablespoon ng ube dough at plain dough, then bilugin lang at pagsamahin ang dalawa gaya nito. Ulitin lang ang procedure na ito hanggang sa maubos na ang ating dough. Guys, ako ay nakagawa ng 41 pieces, pero depende pa rin sa inyo kung gusto nyong lakihan ang inyong mga palitaw.
At habang tinatapos ko ito guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and click the notification bell button para updated kayo sa aking mga uploads. At para naman sa mga bihira lang mag-YouTube at gusto ay step-by-step procedure na walang video, please like and follow my Facebook page, TastyPH. Pinopost ko po doon ang aking mga recipes na ina-upload ko dito. At guys, kapag tapos na kayo sa inyong mga dough, magpapakulo lang tayo ng tubig at kapag kumulo na ito, ay i-drop lang natin ang mga nirolyo natin na dough. Walang specific na oras sa pagluluto ng palitaw, basta kapag lumutang na ito, ay hayaan muna ng ilang minuto tsaka nyo ito hanguin. Kaya ito tinawag na palitaw ay dahil kapag luto na ito, ay kusa siyang lumilitaw at lumulutang sa tubig. Then, i-coat lang natin sa desiccated coconut or grated coconut. Desiccated coconut lang guys ang ginamit ko dahil ito ang available sa aming kusina at nalaman ko rin na mas matagal bago masira ang palitaw kapag ito ang ginamit. Pwede nyo itong ilagay sa bilao o kaya naman ay sa tub. Nasa sa inyo na kung saan kayo mas kikita kung ito ay ipang nenegosyo ninyo. At dahil hindi natin nilagyan ng asukal ang ating dough, mag-sprinkle lang tayo ng white sugar at idagdag na rin yung toasted sesame seeds na sinet aside natin kanina. Guys, kung meron kayong dahon ng saging, ibalot nyo lang ang gitna ng ating mga palitaw para mas attractive itong tignan. Ang costing naman na nasa description box ay maaaring mag-iba depende sa lugar kung saan mo binili ang mga sangkap. Napaka-chewy at sarap ng ating cheesy ube palitaw na talaga naman sobrang dali lang gawin. Sana ay nakatulong ang video na ito at magawa nyo na rin pang negosyo o pang regalo man sa darating na Kapaskuhan at Bagong Taon. Kung meron kayong mga katanungan o suggestions, just comment down below. Again, presenting our ube cheesy palitaw. Thank you so much for watching and happy cooking mga ka-tasty!